Bidang. Chin-chin. Yun! Alam nyo ha? Diba tarugan niya? Kilo, nag-mix Tapos, Ito na. 1, 2, 3. Nangilag tao. 1, 2. Masir. Isa pa daw. Ayun po, panibagong vlog na naman yung gagawin at magtatanong tayo kay tatay kung ano yung gagawin natin. At kanina nakapremiere nga ako at pasensya na sa mga di na-replyan ng mga nagtatanong kayo. Labas na kasi na. Oo. Doon na lang tanda. Ay, labas muna tong mga kahoy. Diba? Panibagong vlog na naman. At yun, magbibistay muna kami ni Sir Teacher at nagpausok muna dun sa loob. Mga baso-basura. Baso-basura, sinulog muna namin ni tatay. Para yung lamok, daming lamok eh. Mga basura. At bistay na muna. Para maasukan yung bahay. Chin-chin. Tanggal na. Tanggal. Ano mo, sir? Ay, maghanap ng pala. Kunin ni sir doon daw sa may gate. Kuya Puloy. At yung gagawin namin ni sir ngayon ay mag-bibistay para maraming stock na binistay. Tadi nabasang suyos na kanta. Okay na kinta, nanay. Joke lang. Dinero ko si nanay. Madali pang malingawan sa kawan. Sa yelo. Oh, tibidang. Tataw ka? Yun! Alam nyo ha? Diba tarugan niya? Kilo, nag-mix Tapos, Ito na. 1, 2, 3. Nangilag tao. 1, 2. Masir. Isa pa daw. Ah, ang ganda. Game. Bag-uto nito. Hindi man ako binabag-isip. Bag-ut. Lalaki muscle ko. Dali ka lang gusto yun. Tamaran. Tao yan. Yes. Panto. Lawi. Ay, dito na lang pala, oh. Dito na lang ilagay natin. Gaan naman pala.
1, 2. Yes! Tinago ni Tilo ito sila. Pagpili tayo. Diyan. Tinago ni Tilo tayo. Para maghanap ka daw. Ano? Kami na ni Sir. Baka Okay. pagtulgan ka sa awak. Eh, magsap na iya. Oo. Daklan mo, Ate Bidan. Puno yun? Oo. Mamaya may dadaling ulam si Papa. Pasuyo na lang. Magsap na. Madami baga kali. Sila pa. Dadaling pa. May darating nga bisita. Darating sa lister mo. Oo. Surprise ka. Sabi Siyempre. na ni Mama, sabi na nga si Papa. Ako na Sir mo Sabi pala. ko hindi si Papa yun, si Papa. Uwian lang naman si Mr. mo. Pagkasaw sa uwi na rin. Kaya sa kusilong mo ka rin. Matuloy. Sino tawag ka tulo? Kusilong mo ka rin yung matuloy. Makahanap eh. Kaya pa natin sa kayo ng shit. One, two. Kaya magamit. Tatarin yung isa nito. Hindi yung nabalo isa. Pangalawa nito eh. Okay. Bawi na. Mahal ka ka? Ha? Hindi nga. Mainit talaga. May dulce pa yun, di ba? Dito na. Napal? Sinapunan ba? Ayun. Ano? Hindi dyan. Hindi ka natatapa. Hindi ka natatapa. Kain ka? Ha? Ha? Ikaw lang ba naman ang dato ah? Baka.
Ano yung tayo? Hindi na siya magpapalamaan. Kasi yung pension yan, doon nagkatrabaho. Pala ko. Ano yung street? Oh, bebe. Si Tilo, naghalo na uli. Bebe. Pero good na good. Good na good. Sabi ko talaga ng tatak. Kausad pa lang pati ka itlog. Kalit tataka din, duwa na lang ka good. Amo. Ilipan din eh. Ito yung mas walang ilipan ko. Parang gusto mong kumakbay ah. Pero ako nakakit din siya yung mga Okay ka pa. Walang bitas-bitas. Ito pwede ora. Paborito ko slab. Awagan nga eh. Sana nga lang. Pagbububuon nga na. Wala ko na eh. Wala ka lang tuuran. Hindi namin taga-bubu. Tingnan sa bin. Pero pag mainit ay magbabagati ano? Sana. Pag binububo. Ate babo mo ko na may maraya-raya. Di tayo. Kamara-mara. Lo. Diyan yung sa likod mo. Sa likod mo. Camera. Signing ko. Pero likod. Pamain. Ay, nakapag-stay na kami ni Sir. Kanina busin mo na. Ano lang, naka-prepare lang to para sa gagawin nila. This time. Ano talaga. At si Ate Bidang. Uy, basa. Ate Bidang ay nagluluto saing. Parang gusto ko rin magpagupit ng ganyang gupit ah. Parang maliwanag tingnan, no? Parang maliwanag tingnan talaga. Biyaso. Ha? Sila to biyaso. Oo nga. Mga noktasog. Kung bilis sumama. Comment kayo kung sino yung kamukha ni tatay sa gupit niya na yan. Kamukha ni Tilo. Kung sino yung kalokalike. Tilo daw tay. Mga ilang Bilis sumaba niya pa. Mga ilang linggo niyan. Sigurado mahaba na naman yan. Hindi na be. So, sinusubsuban. Kain po. Tanghalian. Bidang. Chin-chin. nahawa mo. Hindi mainit. Sa terrace, meron